Isa ka bang baguhang content creator at babago pa lamang natututong gumawa ng video? Gusto mo ba ng tips kung paano malagyan ng extra touch or extra effect yung video mo? May tuturo ko sa iyo isang application na kung titingnan mo ay napakasimple but napaka-powerful pagdating sa pagdadagdag ng extra effects sa video mo. Kaya kung bago ka lamang na content creator, mag-stay ka lamang dyan. Panoorin ang buong video ko para matutunan mo kung paano. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Hello guys, this is Ideo Panuga Vlog, a small YouTube creator or content creator na naglalayo na maturuan yung mga baguhang YouTubers kung paano ba at ano ba yung dapat gawin sa mga YouTube channel nila or sa mga content nila. So ngayong araw ang pag-uusapan natin is kung paano maglagay ng extra touch sa iyong mga videos. So ano ba yung kailangan mong gawin para malagyan ng extra texture or colorete yung video mo? So bago yan, pag-usapan natin, ano ba yung video editor na ginagamit ng mga YouTuber or content creator? So before, ang mga video is ginagawa lamang sa mga laptop or computer. Pero hindi basta laptop or computer yan. Dapat powerful siya. Yung may magandang graphic card, malaking memory, yan yung mga kailangan dati, which is napakamahal. But ngayon, since may cellphone na, pwede na rin mag-edit ng mga picture or videos sa ating mga cellphone. So, kumbaga, ang ganda ng panahon ngayon kasi before, bago ka makapag-edit ng video, kailangan mo magdala ng video camera, then kailangan may dala ka na pagsisiban nito, extra battery, then pag uwi mo saka mo pa siya i-edit sa laptop or computer. But now, we can create video, edit it, and upload it at the same day sa pamamagitan ng cellphone natin. So, ano ba yung ginagamit nating application or karamihan ginagamit ng application ng mga YouTubers on the go? For me, ang ginagamit ko is KineMaster. So, isa siya sa pinaka-powerful na video editor sa cellphone. So, ang dami niyang effects, ang dami niyang transition, but then again, hindi gagana ang video mo or kulang pa rin minsan yung style ng video mo kung hindi ka gagamit ng ibang apps para pagandahin yung video mo. I mean, hindi mo maaayos yung video mo ng isang video editor lamang. Kailangan gumamit ka pa ng ibang application para mabigyan ng extra touch yung mga video mo. So, ngayong araw nito, tuturo ko sa inyo ang paggamit ng PIXELLAB. Isa sa ginagamit kong editing tools sa pag-edit ng mga picture at saka ng mga letters. So normally sasabihin ng iba, pangit ang PIXELLAB at mas maganda yung PixArt, which is ginagamit ko rin naman ng PixArt, but then yung PIXELLAB kahit gano'n siya kasimple, parang may mga special effects siya na PIXELLAB lamang ang nakakagawa at hindi nagagawa ng PixArt. So guys, yan yung ituturo ko sa inyo ngayon. Just stay tuned sa whole video, lalo kung baguhan ka, stay tuned ka lang sa buong video natin para matuto ka kung paano gamitin to or para magkameron ka ng idea sa paggamit ng PIXELLAB. So guys, ano pang hinihintay nyo? Umpisahan na natin! Ngayong alam niyo na ang iba't ibang part ng PIXELLAB, tara gawa na tayo ng gagamitin natin sa ating short video.
After saving ng ginawa natin sa PIXELLAB, pwede na natin itong i-export sa video na ating gustong gawin. So ayan guys, may idea na kayo kung paano gamitin ang PIXELLAB. I hope magamit nyo ito sa mga video nyo or ma-explore nyo pa ito para mas mapaganda yung mga video na ginagawa niyo. And then stay tuned pa sa mga ibang tutorial na ituturo ko guys. At syempre kung bago ka lamang sa channel ko at gusto mo yung mga tutorial, may gusto mong malaman na ang tungkol sa YouTube at kung ano-ano pang pag-i-edit at kung ano-ano pang may kinalaman sa YouTube or bilang isang content creator, just stay ka lang sa channel ko. Please do hit subscribe and the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod na videos na upload ko. So guys, ayan, tapos na ang araw nito, tapos na ang topic nito. Kita-kita ulit tayo sa susunod na videos ko. Thank you once again. Goodbye!